Dito na kami guys sa malapit sa tinitindahan namin. Kaso, minsan papasok na kami sa minsan papasok na kami sa Changde. Doon naman na-plug yung motor namin. So, nandito kami ngayon sa vulcanizing shop. Kapag-vulcanize ng motor namin guys. Ay, ano ba itong pagsubok na dumating sa amin ngayong araw na to? Kaya namin ito kaya. Na-plug yung gulong niya guys. Saan sakto. Isang sakto na sa piston na. Morning. Hirap din naman matulog ng late. Kasi late ka na rin nagigising ng umaga.
si mother. Tinitingnan niya yung sita. Guys, nakasabit. Sige lang. Pupunta ako kay Ruby. Kaya hatid ko yung mangkok nila. Ha? Dito na kami guys sa malapit sa tinitindahan namin. Kaso, minsan papasok na kami sa Changde. Doon naman na-plug yung motor namin. Nandito kami ngayon sa vulcanizing shop. Kapag-vulcanize ng motor namin guys. Ay, ano ba itong pagsubok na naman sa amin ng araw na ito? Kaya namin. Na-plug yung gulong na guys. Saan sakto. Isang sakto na tapos ko na. Guys, habang hinihintay namin na maayos yung gulong ng motor namin. Babalik ang kayo guys. Ayan guys. Naayos yung gulong niya.
Ayun na guys, tapos na nga magawa yung gulong ng motor namin. Papunta na kami sa tinitindahan namin. Papunta na kami sa Tiangge. Ayos na rin yung gulong ng motor namin. Kung saan malapit na, doon pa na yung gulong niya. Doon pa na flat. Pagtingin niya, kung saan papasok na kami ng Tiangge. Doon naman na-flat yung motor niya. Ay, naku, pagsubok na. Okay na, be? Papunta na kami guys sa Tiangge. Sa pinagtitindahan namin. May mga bagong version yung gulong. So, punta na kami guys dun sa mag-video pa na kami guys. So, malapit sa atin lang. Diyan sa loob guys. Sobrang lapit na nga. Nandito na kami malapit sa pista. Doon pa na-flat yung motor niya. Ay, nako. Yung tawa ng gusto ko namin. Napako ba yung gulong mo? Napako yung gulong mo? Tinik. Tinik? Anong tinik? Yung pinag-buildingan ng bakal. Ah, gumaon sa gulong. Yun guys, yung pinag-weldingan daw ng maliit na parang nakatusok dun sa gulong na. Kaya na-flat yung gulong na. Pero ngayon okay na. Nandito na kami guys sa pista namin sa Tiangge. So, babalikan ko kayo guys. Babalikan ko kayo guys.
natapos ang aking vlog. Sana po, huwag niyo pong makalimutan mag-subscribe, like, share, comment. At pindutin niyo na rin po yung bell button para lagi po kayo ma-notify sa mga bago kong i-upload na video. So, thank you guys. Don't forget to like and share. Bilis!